Hello guys, so good morning. Ito, meron naman tayong bagong TV. Ang TV ito ay AFTRON Konica. AFTRON Konica. AFTRON ang kanyang brand pero powered by Konica. Ano po, Konica. Kung alam niyo yung Konica, saan ba siya mas kilala? Sa mga photocopier, Xerox machine. Yan. So ito, may standby mode siya, Then nag-o-open din 'yan, Ang problema lang niyan is doon sa hindi siya makapag-connect sa cable, So cable kasi, 'di ba, dadaan siya sa antena, Cable, hindi siya makapag-connect sa cable at the same time hindi din siya makapag-play ng movie sa USB or ng music sa USB or sa flash drive natin. Although, kapag gumamit tayo ng signal or yung gumamit tayo ng mga jack, yung sa video, yung AV, okay siya, working siya. Pero pag gano'n na, pag sa signal na siya, what I mean about signal, I mean yung cable, about sa cable, so dumadaan kasi yun sa ating sa ating antena or dun sa pinaglalagyan ng ating antena, dun sa port na yun, then yun, hindi siya makapag-connect. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung problema na po. So, let me power on. Yan. So, powered by Konica. Konica Iha. Yan. So, yan. Kahit mayroon siyang flash drive, lagyan natin ng flash drive, ang lalabas dyan is no device. No device. Kasi, mayroon siyang problema, yung IC, So, totally, itong icing ito, wala akong nahahanap kahit online. Kasi, itong Afron 32 lead TV na ito ay kumbaga sa disposable. So this is made in China. So makakakuha lang tayo noon sa ibang board, online wala ako nakita, Even kay supplier, kahit doon sa made in China na mga anong tawag natin diyan, na mga IC, mga transistor capacitor, then wala doon, So wala akong makita na kapareho niya. So yung hinahanap ko dito is the RF, RFIC. RFIC wherein siya sa signal, Siya yung pinakang liable sa signal para mag-supply ng signal, So let me show you the problem kung asaan ba 'yon. Nandito siya sa likod. So malay nyo, mayroon kayo nito. Then bilhin ko na lang yung board or yung IC lang mismo yung bibilhin ko sa inyo, So ito, papakita ko lang sa inyo kung asaan ba. Ito. So kapag ganun na wala talaga totally, so yan. Asa na ba yung sa cable natin? Yan, ito, yun. Sa cable natin, sa antena, yan. Sa antena siya. Yan. So, siya yung natin. Tabo, Yun, luminaw din sa wakas. Yan. Okay, bababa natin. Yan. So, ito, para magkaroon kayo ng idea, So, ito yung sinasabi kong IC na nag-hold dito sa ating cable adapter or line in ng cable and antenna, So, yan. So, dyan dapat, So, then covered nito yung sa USB, ito. Ito, USB port na tinatawag natin. Nakikita ba? So, yan.
So, ang liable dyan is eto, RFIC. Ano po? So, once na masira tong RFIC na to, so yun yung unang apektado. Although, sa signal, ano po, yung signal, kung alam niyo yung signal, ano po ba yun? Yung ibang mga cable, ano ba? Yung mga ibang cable provider na through ano uh, through signal, ano po, mayroon silang tower or satellite, via satellite. So dito, kapag dito naman nakakonect, ano, so dito sa mga sa jack natin dito sa mga port na to, so okay siya, with display siya. But then dun lang, then dito okay siya, ano po, so walang problema dito. Kasi ito, ang may handle nito, hindi naman ito, kundi ito to. So, yung iba, ano po. So, ito kasi, ang pinakang handle niya talaga is for the, ano, kasi tinawag siyang RF IC, ano po, RFIC, wherein para siya sa antenna at para sa flash drive, ano po. So, yun yung problema. Wala akong nahanap online. So, kung meron kayong board, same board nito, then dead na yung board, then mayroon pa or sa tingin nyo good pa, bilihin ko na lang yung ano nyo. Kasi this is made in China. Wala ako nakukuha na ano, online na RFIC. Okay? So, yun yung main problem kung bakit wala siyang output kahit anong gawin natin. So, siya yung talagang totally papalitan. So, sana meron kayong natutunan sa video na to. And although hindi natin pinalitan or ano, at least naituro ko sa inyo kung ano yung problema, ano po. So, tanong, sa HDMI niya, functional ba? Yes, functional siya. Okay siya, no problem siya dyan. So, doon lang talaga totally. Kasi yung pinakang hold niya. And, si customer kasi natin, totally talaga, cable yung gamit, ano po. So, dito siya nagko-connect. So, mabuti sana kung signal yung gamit niya. So, dito siya magko-connect, ano po, sa ating AV. Ano po, yung mga AV na yan. Okay? Anyway, through that, I'd like to shout out those people who watch always my video, so my new video in my YouTube channel. So please, if you are new into my channel, so please subscribe into my channel. So madami tayo dyan, TV repair, laptop repair, printer repair, cellphone repair, and so on and so forth. Okay, so maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.